yun, kahit konti lang yun kinakita ko sa YouTube, ang laking tulong pa din siya sa akin. Diba? So, yun. Hello guys, good morning! So, ayan. Good morning daw. Yung aking anak is nandyan. Dahil may sakit pa din siya. At ako, hindi pa tapos maglaba. Actually, naglaba ako kanina guys. Nagsimula ako almost 5 in the morning. So, tapos ko nang i-ano yung mga tawag dito, mga decolor. So, ayan, tapos na. Nandun pa sa kabila. Ayan. Nandun pa sa labas. Kasi marami akong nilabhan. Kasi, tapos yung puti na lang, yung aking so, ayan yung mga puti. Tapos, meron pa dito. Ang kalat talaga. So, ayan. Pero, tapos na yan lahat, guys. So, lininisin ko na lang din yan after. Dahil marami pa akong hugasin. Oh my goodness. Ayan. Kaya, ang dami kong tatapusin ngayon. Baga ako nagsimula kasi ganoon ako pag marami akong gagawin. Maga kong sinisimulan para at least talagang matapos ko lahat. Ayoko yung natatagalan ako. So, ayun. So, tatapusin ko lang muna ito lahat, guys. So, ayan. Tapos na. Wala na dito. Tapos na siya, guys. So, yung puti is, inano ko na lang siya ng Zonrox. Tapos, uulitin ko pa yun mamaya. So, ayan. Ay, napakasarap tingnan kapag alam mo yun, may natapos ka. So, ayan. So, meron pa pala dong mga plastic na hindi ko pa nakuha. So, ayan. Kita niyo yung mga panties tsaka brief. Pero, yan guys. Yan lahat. Tapos, nandun pa sa labas. Tapos, yung aking anak na may sakit na nanonood ng YouTube. Okay. Ayan. So, ayan, pinupuno ko lang yung planggana, guys. Para matapos na. Kasi maghugas pa ako ng... Hugasan ko pa itong mga plato natin. Ayan, nilagyan ko ng basahan dito kasi tumutulo kasi sa hose. Kaya, ayan. Yan yung itsura namin, guys. So, excuse me lang naman, no? Yung itsura ng aming kusina. Hi guys, good afternoon. Dito ko sa labas ng bahay. Nagchichilax-chilax lang. Tapos ko lang maligo. Tapos si Hagyo tutulog. Kasi yan, kumakain tayo ng apple. Gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng mga subscribers natin. Kasi sinay ko kasi sa inyo yung pagkuha ko ng yung sahod ko sa YouTube. Actually, it's not the first. Pero alam yung sinabi ko, may nagpasukli kasi. Hindi, i-share ko doon kung yung kumuha ko ng YouTube sahod ko. Tapos, naisipan ko lang ipakita sa inyo na alam niyo yun. Kasi, feeling ko deserve nyo siguro malaman na yung mga kahit ganong konting bagay, diba? Kasi, yung dahil naman sa inyo, kaya ako kumikita sa YouTube. At malaking tulong yun talaga sa akin. Ang ingay. Malaking tulong siya sa akin. Siyempre, alam niyo naman, nasa bahay lang ako. Though may extra. Meron ba namang extra na income. May online shop. Pero alam niyo yun, kahit konti lang yun kinakita ko sa YouTube, ang laking tulong pa din siya sa akin. Diba? So, yun. So, syempre, dahil talaga sa inyo yun, guys. Dahil talaga yun sa inyo. So, sobrang thank you. At ang bilis nating dumami. Sa ating family dito sa ating Our Family Budget na channel. So, yun. Sobrang salamat talaga. So, yun. Actually, nagre-relax lang ako ngayon, guys. Nakikinig lang ako ng music. Kasi mga ganitong oras, maganda yung mga musics. Musics talaga. Mga music. Tapos, yun. Actually, ang dami ko pang gagawin. Kasi may mga bagong items ako sa Shopee. So, kailangan ko pang i-picturean yan. Pero siguro mamayang gabi na lang yan pag tulog na sila.
sila Papa at Hagrid. Tapos, yun, nag-restock lang ako sa mga sold out na. Tapos yun, so, mamaya na lang siguro tatapusin yun. So, mag-muni-muni muna ako dito guys dahil yan, gusto ko lang mag-relax talaga. Tapos, hinihintay ko yung mag-pick up ng items. So, siguro hindi ko alam kung mamaya pa niya kukunin o ngayon. Depende kasi yun. So, yun. So, yun lang guys. Nag-update ako. Nagchichika-chika lang ako sa inyo habang nakaupo lang ako dito. Nagre-relax. Diba? So, yan. Ayan na si Hagrid guys. Ito na yung binili kong guys, oh. Ayan siya nakahiga. Saan siya na madilim? Dilim dito sa kwarto. Teka, nakalimutan ko kung ano yung kukunin ko. Pero, ayun. Okay. Yung pala yung kukunin ko. Yung monopod. So, ito yung guys, oh. Yan. Tapos, dalawang tawag dyan. Pillowcases. Tapos, actually, ito, bed sheets at saka isang, para siyang, anong tawag doon? Isang tela pa na ganito. Parang, siya, kumot. Parang kumot. So, hindi ko na lang siya inilagay. So, ayun, inilagay ko na dun sa ibabaw. Pero, ayan. So, si Hagrid, nag-YouTube yan pag malapit nang dumating si Papa niya. Kaya, mamaya, stop niya. Alam na niya, pag dumating yung Papa niya, stop na siya. So, ayan. Tapos ako naman guys is magluluto lang ako ng ngayon kasi nakapagsain ako kaninang lunch. Dinamihan ko na yung pagsain. Tapos yun, kunin ko lang yung cake kasi ito yung cake na nung sa birthday. Tingnan nyo, ang tagal na. Nung Sunday pa to. Ay no, Sunday ba to? Ay no, Sunday. Pala, Wednesday. Yung Wednesday to hindi pa nakain. So, ayan, ita-transfer ko na lang siya sa So, ayan, ita-transfer ko na lang siya pa tong basahan. So, yung apple, hindi ko pa na sa lagayan. So, ita-transfer ko na lang to dyan. Kasi, kakainin to ni Papa, tapos parang kasi sa lagayan. Ayan. Para at least, malinis. Kasi si Hagrid hindi niya masyadong bet yung parang icing niya. So, din kakainin to ni Papa mamaya. So, ayan. Tapos, ito. Itlog yung laman nito. Kinuha na pala ni Hagrid. So, ayan. Tapos, ito. Bumili ako kanina ng dyan kung na siyang inilagay. Tapos, ito rin. Bumili ako ng 2 bread para sa kanila. Nila ni Papa. Yan yung gusto nila. Tapos yun. Ang lutuin ko na lang siguro ngayon is ano pa yung lutuin ko? Hugasan ko pa to. Kasi yung cake ko. Yucks. Tapos yun. Ito para bukas to. Patatas. Tsaka So yan. Dinefrost ko na pala to guys kasi tingnan nyo yung ice Yan yung resulta pag kasi pag nag-open sila ni Papa dito, pati si Hagrid din open dito pag hindi talaga nakasirado, tingnan niyo yung resulta yung ice. So i-defrost ko na siya para Tapos eto guys, may chocolate. So hindi mo na kakain ng chocolate alam niyo na. So sila lang kakain yun. Eto yung ice cream, may isang ice cream pa dyan. Kay Hagrid yan. So, yung lutuin ko ngayon guys is na lang ham. May ham ako dito. So, tapos egg. Kasi hindi pa ako nakapag-defrost. Ito sana yung lulutuin ko. Bukas na lang to para sa patatas. So, ayan. Ham na lang tsaka itlog. Tingnan nyo, hindi na ma-close. Yung refrigerator, hindi na ma-close masyado. So, ayan. So, ham na lang yung lulutuin natin, guys. Maya-maya, nandito na rin yung si Papa. So, ito yung ham na binibili ko talaga. Yan. Chicken loaf. Anong ham? Chicken loaf pala. Chicken loaf. Tapos itlog. So, ayan. Linisin ko muna ito lahat, guys.
ito yung ating kawali, guys. So, pagpasensyahan nyo na kung ganyan lang yung kawali natin. Medyo maitim, pero yan yung ano niya, ng gamit na siya. Kasi ayoko yung malaking kawali. Kasi ano, ang tawag doon, dumidikit siya. So, yan. Tapos, ito yung ating ano, idinit ko na lang yung ano niya, yung ham, para may itlog din siya. So, ayan. Kinat ko siyang half kasi hindi siya magkasya doon sa maliit na kawali namin. Bibili ako ng kawali soon, yung medyo malaki-laki. Tsaka, hindi din kasi pwede yung medyo malaki kasi ano, yung tawag doon, maliit yung oven, yung ating lutuan. Kaya, ayan. So, eto na yung ating ham. Nalobat yung ating phone. Kaya, chinarge ko muna. Pero, ayan, yung ham natin. Ito yung ating finished product. Ito na lang yung natira.